Tumakder kaya. Takder tayon Diyo kaya tagsat siya. Naimasti. Iti Naimasti. Ana nga rod. Bibingkan ni Tonya. Aha. Nasaya at amerienda. At lalo nuot na mantikilya. Para baw na apa. O aglutot bibingkan ni Tonya. Tita tao pila-pila. Ito niyang laki banbantayan da. Nga ang mas masa. Everybody! Dito niyang ang kikirin. Nuwag kamay tidigan. Uray la ang lingling-et. Nito niyang ket na ungit. Dilingit na napikit. Uray la ang pumalit. Uray la ang kusipet. Nagmurid rin. Ha! Ha! Cha-cha! Cha-cha! Makaparat sa unay ni Tonya. Ang lalo ta'y bibingkana. Ay, si bibingkana. O ikamaman niyang alok mo na. Apo. Nakapungpungga. Ngem ni Tonya. Ana ni Tonya. Kit nakapilpili. Di agrayo alalaki. Ngem amoy utiin na napili. Ana. WCC. Ay! Nito niyang ang kikiret. Nuwag kamay tidiket. Nunay lang ang linglinget. Nito niyang kat nga ulit. Dilingit na napikit. Uray lang ang pumalit. Uray lang ang kusipet. Nagmurigret. Nito niyang ang kikiret. Nuwag kamay tidiket. Uray lang ang linglinget. Nito niyang kat nga ulit. Dilingit na napikit. Uray lang ang pumalit. Uray lang ang kusipet. Nagmurigret. Ang lalo kay pantikilya. Nuna namang kas at damanihan. At mas bay pati ating na. Naimasi bibingkan ni Tonya. Ang lalo kay pantikilya. Nuna namang kas at damanihan. At mas bay pati ating na. Alright! Sumarunua pa nagtatalon. La efek sikakit ni maton. Doble pa ti presyo ti abono. Awan pa'y kita ng regasyon. De gasolina iti panuno. Ni Uncle Berting nang saldan taltalon.
Alberting sala sumang peto ti malemen anya narigat di malarumang ayen adap ko ni Alberting subayan ang pagpagatsen ala ti rumadlaw lumakayem adamay sa amalem nakita ni Alberting nakatugaw agam kape awan peget ken kwanen mang taripato barbang muno agriing napanagugot iti kamutin iti sumangpit si malibog at ni Uncle Bertie dagiti anak na agrama na buko na nagdaran na daan na panding misita dakkel nagbaliwang dagiti anak na iti kinagaget imalataken kwa na ken abogada ni Uncle Berting anyang atang ubrana basta ni Uncle Berting sala sumangpit na ti malemet pindain na anak na apas yare nagnan ti dagdaganan na pinagpaanan na gamitan mansyonin ti balay na sikangay karo ni Uncle Bertie tatang taisod na aramin nati amin kadating anak na ang subalitay kumamitin kwa na ang subalitay kumamitin kwa na inaramid ko para ken ka nagpupuni-punan dagiti balbalikas makapukay sinumanamutya sagkanam nga ta umayak amang harana di tatawayo ag tamdag ka kuma tomay ko ibisikan anek ekenrik naksapay kuma nusyak tuti ayat endi kanto pagsangiten inaldaw tungain kalinglingayen itet ko ti amin ko ken amin to akayat mo ipaay ko maparag sa kalae uray simno ti agdepa uray simno ti kumontra ilaban ko tayat ko ken ka uray pagkatayak samsam itek no lagyak di mahungkod ka ayat nagdileg ka tuy puso kinayawa ni ating abalasa sapay kumatain nagsumbata sapay kumatain nagsumbatan
uday ti sunata inaramid ko para ken ka. Nagpupuni-punan tagitibal balikas ang makapay sinumanamutya. Sa kanam nga ta umayak amang harana di tataway wag tamdag ka kuma. Tumay upit bisikan anek-eken riknak sabay kuma. Nusyak tuti ayatem di kanto pagsangiten inal daw tunga ingkaling lingayen. Itet ko ti amin ko ken amin tuwag kayat mo ipaay ko maparag sa kalaeng. Uray sinuti agde pa uray sinuti kumontra ilaban ko't ayat ko ken ka. Uray pagkatayak sansan itek nulakit di magundod ka. Ayat nagbileg ka, tuy puso inayawa ni ating abalasan, sapay kumatain nagsumbata. Ayat nagbileg ka, tuy puso inayawa ni ating abalasan, sapay kumatain nagsumbata. Ayat nagdilig ka, tuy puso inayawa ni ating abalasan, sapay kumatain nagsumbata. Naglabas asikatin na inay ayaw si kalaan ipagduyusan kay tuwirik na ititong kalagaw si kati sapsapulan to
man napanin katasado ti amis mo nang ganyan ng buyag dahil 2 videos tayo kanta tayo nga Ilocano ang kakapintas. Please like and subscribe. Bye bye.